Oh, what na lagi ikaw? Asa mga padulong? Mga ito na human. Nagapabot na ako atong check. Ganyan na tao. Six na ako pakitaktaw ng puntahan. Dalik na magkakanunay. Pa! Chicks kayo to! Lami kayo siya kay si Burag Papel Puti! Ay, sus ko Ginoo. Ayaw na tigasa anak kay ikaw ragi happy bastiron. Siya pution, ikaw itomon. Siya papel, ikaw uleng. Ha? Gilukya pa na. Tagtarong ko po kay gilukya. Mga trabaho ta eh. Trabaho. Di kay paugmaan pa nato ng trabaho pa kuugma. Balang kay! Gusto may pamahaw nila han eh. Ablat! Pumahog tabako, tuba! Ano, lagi na may kikahaw. Hoy, wala may pamahaw aray kasi kira mamugdok-dok ka na, matay nung una. Kirak! Muna ito yung pumahaw! Napugsok na sa mayamang puang. Huwag na ito po na sobrang sultan na mo. Tuba ang naman ng tabako ni aray, mga hubog mo na nagpanday na, dukdukan yung kamot hanaw, nang niksit yung dukuan ng kunin nyo. Pagkakas mo kita gayan. Bako pala ni, yato natin, Juan, ipin bata Ries. Usa ko dihay nga, sikin sa manay ka na maningil kung pamahaw ni ine. Wala, pamahaw sa mua. Tawag ka po ng pagkawang po ng mga alikay. Amo sa pong ipamahaw, ikaw sa tamang kilungar. Pa! Bato na lagi ikaw! Anak ni sa mukan nga asam na kapalong ng sige magbalbalik mong lakaw ka. Chicks kayo to! O pagkain mo na itong balay. Sige na magkagunahan na yung chicks mo pa naman ang balay. Mamay ka na magkahuman ang pagkabalay. Usa ka mamadya kayo nung bahal pagka binuntagay kang nilaag-laag kung human naman yung balay. Balay, human ba? Bato na gunda! Sugdip naman yung anak ko. Sayang na po ng kagwapo, nagdilili mo na sugtag pamahihan to. Ngayon mo pagpamayin mo, tabang kung mo babarter na kung tanaman hiiri, oh. Magka sudan pa lang, itag tinapaw sa uto na ito na. Abla. Oh. Kalami kay tubo ng tanaman na sik, 5 ka tinapaan na gani, oh. Di ka ganahan pag makabnalay kag sikse! Putiaon! Tambukon! May gugmaon! Now, lamay pa kayo sa kay Puriner! Puriner? Ano puriner? Kahit so na. Naa! German! Siyan? Oh, pero dili nila igunsa! Nalagkaipon silang balay! Silang balay? Oh! Doon, lamay pa kagaprido! Kunsa? Shepherd! Human shepherd. Ako nan! Bagay ka ni mo ron, sir! Mga German Shepherd? Bilas! Mas bagay kayo na ni mo kay Murag Bulldog! Ipailahila ka na ako ang taga-Australia! Sige! Basta, tabangan ko ni mo! Masa man? Ikaw say, tabang sa kong papa! Paul na, si Kamura man dahil na. Kaya kung atuon dito, kaya kung tubuton na Ano, sige, ang sama akong batong dala eh. ikaw ay tabang ng magpanday, kaya buhat ko! Sige, tara. Panday ta, tara. Tara. Ay, ito ang tawanan na! Kay, kalakon na na! Uganahan ka, nakipilay mo Australian! Australian? Oo! Pulau buhok! Aga! Putsi kayo! Ay! Magkagusto sa tinudag to, magkailat tinug ka! Kense ka bukto to'y! Tamo itong tawana. Ay, bita ng lihat to! Good morning, people of the Philippines! Ay, good morning mga dalagang dila. Hoy, mga bayot. Ibilin mo na ko haning balay. E mula ka me, kuyog din akong anak. Kay dinhing mga dapita manggod, daghang mga kawatan. Ug sa ato para mga silingan dire, mga puro-puro mga kawatan. Maunang
ang pingin ninyo ni atong balay, kita ka makabtangan dire kanya kawato ni ano yung mga kawatan. Tuluan ako! Ano di ay? Pasag na ito yung kawatan. Ano ito yung gawin? Ano ba ito di ko may kawatan? Ay, gisa ka ni mga budalampa di sakit sa ng tanaman. Man, Kayo sa kahanap mo. Wala kayo. Tingin lang kayo. Ken, sa kabukto to! Anak ko! Ayaw na! Tuto na ko tuluan ko! Gagkatawa na. Sige. Mga tulas na tadayon. Ay, mo kasi Action. Tamo yung tapanan na eh. Anak ko! Saan, Benz? Dinhing dapita, daghang mga kawatan. Nanay! Laigo man! Mag-tiktok yung kami tsukay. Pagkano lang lilipat. Magkakanay ka dyan. Ay, ikaw, magkana ka pa. Mubo! Diba? Germany! Pero dili nila ikon sa kay taas lagay po sila ang balay. Oh, lamig ka video. Seaford. Sakto rin mo dito. Hey, let's go! Action! Sige, action. 3 seconds. What's up mga maram? So karon mag-shoutout ta diri sa YouTube. Tapos komentar nato kay si Jomarin Tapon. Shoutout sa uban Jamboy Vlog, JC Emilian, Kulit, Mariel, Usiones, Rebecca Gaming, Neutro Unless You Faith. Shout out Lance Martura, Imtrade, JP Buson, Judith Bacadon, Jorim Dali, Angelica Lusong, Nitairos Castillo, ug napay last si Papi Birds. Shout out! Yo, shout out Secure Biners, bigyan ng 1 million subscribers. Kami po. So shoutout din ko Juan. Shoutout din ko sa mga natsatan sa akong account sa Facebook. Dili na ito ako, basta naraw na ako dire. Ang katawa, guilty, o to. So pasensya, God bless, dili to ko. So shout out ko sa akong mga pamilya dira sa Talayong Lasisi. Oh, shout out 4. so hashtag mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.